Napasabi ako sa sarili ko, bakit hindi pa ako kinukuha ng Diyos para matapos na ang pagdurusa ko? Sinasabi niya sa akin, "Sir, saka mo na lang ako iwan kung patay na ako. Huwag mo muna akong iwan habang buhay pa ako." Nakakaawa talaga siya, sir. Sa isang baybayang komunidad dito sa Pilipinas, may nakilala kaming isang lalaki. Kwento ng mga taga rito, dati raw kaya niyang sumisid ng hanggang 20 meters. Walang gamit, walang tangke, puro lakas at hininga lang. Siguro, kung ako ang nagsindi, ako ang tinamaan ng pagsabog. Matagal na akong nagsimulang mangisda. Bata pa kami noon. At kahit anong klase ng pangingisda, kaya ko. Siya si Kuya Abloy, dating mangingisda, dating gumagamit ng dinamita. Ngayon, nabubuhay na lang sa tulong ng tiyahin niya. Kahapon meron kaming nakita na naka-wheelchair at isa daw siyang dating mag-iisda na sikat sa kanilang lugar at sa kasamang palad po ay nangyari sa kanya na hindi inaasahan. Napagtanto namin na hindi pala lahat ng mga naka-wheelchair na nakikita natin sa lansangan ay yun talaga yung hanap buhay nila na manglimos o manghingi. Napipilitan lang yung iba dahil sa kahirapan ng buhay gusto nila mag-survive. Mabait na bata talaga yung si Abloy. Maaga akong nabiyuda, maliliit pa ang mga anak ko noon. Kapag nakakahuli siya ng isda, ipinapabenta niya sa akin. Kapag naibenta ko ng, kunwari, 2,000, 1,000 lang ang kukunin niya, sabi niya, pambili ko na lang daw ng gatas para sa mga bata. Mabait talaga yun. Kaya nga yung mga anak ko minsan, pinapaliguan siya at dinadala sa simbahan. Kailan kayo nag-umpisang maggamit ng dinamita? Matagal na. Ang papa ko mismo ang nagturo sa amin kung paano gumamit ng dinamita sa pangingisda dahil mabilis daw makahuli. Nagdidinamita kami noon dahil madali lang kumita ng pera. Sobrang gusto ko talaga ang pagdidinamita noon kasi mabilis kumita. Minsan 5,000 ang kinikita ko, minsan 1,000 lang. Ano ba ang nangyari sa kasama mo noong araw na yun? Nang makita namin na may mga isda, nagsindi na siya ng dinamita. Pero lumipat ang kumpul ng isda. Kaya sabi ko sa kanya, ihagis mo na, baka sumabog. Sabi niya, sundan pa natin ang mga isda. At doon na nga sumabog. Hindi niya naitapon ang dinamita. Nadurog talaga siya. Ako naman, natapon ang katawan ko at nawalan ng malay. Kaya ganito ang nangyari sa mata ko. Buti na lang may nakakita sa amin. Kinarga ako at pagbalik ng malay ko, kalahati na lang ang katawan ng kasama ko. Hinanap pa nga nila ang iba pang bahagi ng katawan niya sa dagat. Matapos ang lahat ng nangyari kay Tatay Abloy, umabot siya sa puntong para siyang nawala ng bait sa bigat ng mga pangyayari. Grabe ang dinanas kong pagdurusa noon. Sobrang sakit ng ulo ko at hindi na rin ako makarinig. Napasabi ako sa sarili ko, bakit hindi na lang ako kinuha ng Diyos? Bakit kailangan ko pang pagdaanan ng ganitong hirap? Pagkatapos ng mabigat na pangyayari, nadakip siya at napunta sa kulungan. 7 taon akong nakulong. Noong nadakip ako ng mga pulis, nakuha nila sa akin ang 9 na pirasong dinamita. Umiyak ako sa takot, lalo na nang ihatid na nila ako sa kulungan. Umiyak ako kasi ang sarap sana kung makauwi ako kasama ang mga magulang ko. Ano ang hanap buhay mo ngayon? Wala na, kasi hindi na ako makalakad. Pinapakain na lang ako ni Inday Berta. Dahil hindi na siya makalakad, minsan napilitan siyang manlimos sa kalsada para lang mabuhay. Kasama ang kaibigan, binibigyan niya ng konting pera pang inom para sumama at may maipambili ng pagkain. Kailan ka nagsimulang mag-alaga kay Kuya Abloy? Galing siya sa inuman, nang may nagsumbong sa amin na hindi na daw siya makalakad dahil may sugat at lasing siya nung kinuha namin. Dinala namin siya sa pagamutan at umiiyak siya. Sabi niya, hindi na siya makalakad. Naawa ako kasi wala na siyang magulang. Nagbebenta lang ako ng isda, konti lang, mga 6 na kilo. Sakto lang para makabili kami ng bigas. Pero kapag hindi ako nakakabenta, sabi ko sa kanya, Abloy, wala tayong ulam. Kanin lang ito.
Ang sagot niya lang sa akin, okay lang yan, lalagyan ko na lang ng tubig ang kanin. Kinakain niya pa rin. Nakakaawa talaga. Ang sakit sa dibdib kapag wala akong maipakain sa kanya. Hindi ka ba nakaramdam ng pagod? Sa totoo lang, napagod na ako. Sinasabihan ko pa nga siya, Abloy, aalis na ako. Napapagod na ako sa'yo. Pero iiyak lang siya. Sabi niya sa akin, huwag mo akong iwan. Iwan mo lang ako pag patay na ako. Huwag mo muna akong iwan habang buhay pa ako. Naawa talaga ako. Mayong hapon ay. Ikaw si Nanay Roberta. Nanay Roberta. So ito si Nanay Berta. Pamangkin niya si Kuya Abloy. Tapos ngayon hapon mga 5 PM na. Dinalhan niya si Kuya Abloy ng kanin kasi yung source of income ni Nanay Berta is ano lang, yung maglabas, magtinda ng isda ba, maglako ng isda. So kung hindi daw siya makalako ng isda, so walang pera, walang ulam. Kaya ngayon, naghatid lang si nanay ng pagkain, kanin lang. So walang ulam na no. Sige. Ngayon na lang. Sige. Di ka maglisod. Yung sitwasyon ng bahay ni Kuya Abloy dahil wala siyang pamilya, tapos 2 years na siyang hindi makalakad. Yung nag-aalaga na lang sa kanya yung tsahin ba yun? Tsahin ba? Tsahin no? Tsahin niya si Nanay Berta. So ito yung sitwasyon dito. Sabi niya hindi na siya makalakad, tapos napakahirap daw kasi hanggang sa pag-ihi. No, diyan ka lang mag-ihi tayo, no? Diyan sa kawayan. Paano pag so ito, yung bahay niya, napakaliit. Tapos, sabi nga ni Nanay Berta, kapag wala daw kuha o isda na malalako siya sa bayan, ay parehas silang walang ulam at saka kanin lang. Dahil si Nanay Berta wala na ding asawa. Pangarap ko, sir, na makalakad na siya para gumaan naman ang loob ko. Na makita ko siyang nakakalakad ulit. Yun ang ikasasaya ko, sir. So, nay naami gamay nga kuan sa inyo. Kung Kuya Abloy, na ko'y gamay nga hatag sa inyo, pero murag sa imo lang na ko'y hatag siguro. Kay siya man ang hatag sa imo, kuya ha. So, Sir, daghan salamat. dili na natin butang ha. Dili na kay apikid ha. Na ko'y gihatag bugas niya na yung mga biscuit noodles o dilata nga gamay. Kuan dili may mag-promise pero basig puhon mo balik mi dire. Kunya nay makakita sa atong video kay nakita magkaroon sa sitwasyon ni Kuya Abloy, kinahanglan gyud siya kanang tabangan gyud, no? Nya bilib kay ko sa imo na saludo kay ko sa imo kay tungod sa imong kamaayo nagatiman gyud kana ginamagamay ra na pero ginasing-kasing gyud na mo nga gihatag. So salamat kayo nay. Nay, salamat kayo. Salamat, sir. Kuya Abloy, salamat ha. Salamat. Laman sa ko, musa. Ayun, doon yun. Hindi man namin nabago ang kanyang buhay. At least, napadama namin sa kanya na meron pa ding mga tao na handang makinig at mabigyang pansin ang mga taong katulad nila.